Yes, totoo po ang balitang may maglilipat. May maglilipat bahay. Ako po yung maglilipat bahay sa kanila. Kasi hindi naman po nila kayang maglipat sarili papunta sa ibang paths, di po ba? Yon, ang maglilipat bahay po for today ay ang pichay at ang bell peppers ko. Hello friends! For today, I'll be replanting pichay and peppers. Ilalagay natin sila sa mas malaking containers na pwede silang tumubo at maging healthy para maging masarap na pagkain pretty soon. Actually, hindi ko naman po pinipik buong, for example, buong pichay, ganyan. Kinakat ko lang po yung yung kailangan kong leaves. Yun po yung ginagawa ko. Kasi nag-regrow naman po siya. Sa ngayon po, may mga pichay pa po ako. Dito, malalaking pichay sa garden ko. Dito sa terrace. At mga peppers. Sa kasalukuyan, madami pong peppers na fruit ang binibigay sa akin ng peppers kong mga adults. At hindi lang po yun, yung dahon ng peppers, kasi sobrang lalapad po nila, ina-harvest ko din po as green leafy vegetables ko. So, happy po ako sa hobby na to. Kasi, aside from gastusin, madami po siyang advantages sa gardening as a hobby. For many people, a garden is associated with happy family memories. Yun din po sa akin. Yung lolo ko po, papa ng nanay ko, sobrang hilig po mag-garden. Tapos yung nanay ko naman, sobrang hilig din po mag-garden. Kung kaya, lumaki po ako na kami mismo nagpa-plant ng mga gulay sa yard namin. Hindi naman po na hindi kami bumibili ng vegetables sa market kasi sa sobrang hilig po namin kumain ng gulay, kulang-kulang pa po yung galing sa garden namin. Pero sobrang laking help po, hindi lang financially, kundi may advantages din sa physical health natin at saka sa mental well-being ang pag-garden. Why I love to garden? I love to garden because it helps me keep grounded. I also love to watch something grow from nothing to something. I mean, from seeds to something. Preparing a beautiful meal with your own homegrown vegetables gives you an amazing sense of achievement. It gives you an inspiring sense of accomplishment. Parang OA po pakinggan, di po ba? Pero yun po talaga ang totoo. Yun po yung isang nakakapag-push sa akin kung kaya ko po ito ginagawa. Vegetables taste better if you saw it grow and you're the one who take care of it. You feel assured that you're just having all the goodness, all the advantages one can get eating vegetables, then you just shop it from the store. Gardening encourages a healthier diet. There is a good chance of people maintaining a healthier diet if they start to grow their own fruits and vegetables.
Gardening can make us more conscious over what we eat. It encourages us to question the source of what we eat and whether it is a healthier alternative for it. I hope po na intindihan nyo yung ibig kong sabihin. Kasi pag ikaw po talaga yung nagtatanim ng mga kinakain mo, mas madami ka pong nare-realize kung okay ba to sa'yo o hindi. At saka, yung karamihan din po ng tinatanim ko sa garden, yung gustong-gusto ko pong kainin, bilhin sa store, para mas ma-encourage po ako na gawin ito. Na i-take care ko yung mga plants. Yun po. Tulad ng pichay. Sobrang hilig ko po ng pichay, as in, isa po sa mga paborito kong vegetables. Hindi po to nabibili dito sa Norwegian stores. Kung kaya, trinay ko po talaga na magdala ng seeds dito at saka magtanim dito sa terrace. Actually po, nag-try din po ako magtanim ng ampalaya at saka ampalaya, eggplant, at saka malunggay. Nagdala po ako ng seeds galing sa Pilipinas. Unfortunately po, yung ampalaya ko, lumaki nga siya. Pero, yon namatay din. Tapos yung malunggay, tumubo nga. Yon, hindi rin talaga nag-thrive dito sa Norway. Siguro may plants lang talaga na kahit gaano mo siya i-take care, at saka kahit dito sa Norway, pag summertime, mas mahaba yung daytime kaysa sa nighttime, hindi pa rin siya nagtatribe kasi hinahanap-hanap pa rin niya yung tropical temperature maybe, yung ganun. Yung naman po, yung eggplants ko naman, nakakaaliw talaga, as in, kahit yung nanay ko po, kasi nung bakasyon siya dito last year, nakita niya yung eggplants ko, sobrang lalaki. Nasa container lang po sila. Kasi nga po, nasa taas pa ako ng building nagstay. So, wala pa akong mataniman. So, container gardening po yung ginagawa ko. Sobrang tataba po ng eggplants ko. Pero sa ngayon, nag-concentrate po ako. Hindi pa ako nagtanim ng eggplants this season. Nag-concentrate po ako sa pichay at saka peppers. May season din po na nagtanim ako ng tomatoes. Sobrang dami kong tomatoes. Naaliw din ako doon. Yun, nakakaaliw. At saka, maybe next season, kasi late na ako magtanim ako this season, magta-try ako ng cucumber at iba pang gulay na yung gusto-gusto kong kainin na magta-thrive naman kahit sa containers lang nakalagay. Ano pa po ba yung ibang advantages na makukuha natin sa gardening as a hobby? Gardening provides stress relief. According to one of the study research, that gardening may have a calming effect by reducing the amount of stress hormones that is called cortisol in the body. You may be surprised by how relaxed you feel after you spend some time among the plants. Kaya po, nag-garden po ako. Pumupunta po ako sa terrace at nag-cultivate ng soil, nag-water ng plants after work. Kasi ito po yung isang stress reliever ko po, ang gardening. Minsan,
kinakausap ko din po yung mga plants ko. Para pong timang, di po ba? Pero tingin ko po dahil doon, kung kaya yung mga plants ko nagtatribe at saka nabibigay ng maraming fruits at saka matataba. Yun po yung sinasabi ko sa nanay ko. Kasi sabi niya, oh, anong ginawa mo dito? Ba't ang tataba ng plants mo? Yun po. Yun po yung ginagawa ko. At saka, hindi po ako naglalagay ng mga inorganic fertilizers. Yung ginagamit ko pong fertilizer para sa mga plants ko po, yung mga gulay na, di ba kung kumakain tayo, kung nagpipil tayo ng gulay, nilalagay lang natin sa basurahan afterwards yung mga di natin ginagamit, di ba? Yung sa akin po, nilalagay ko po sila, ginagamit ko siya as fertilizer. Yun po ang ginagawa kong fertilizer, ang mga peelings sa mga gulay at prutas. Tapos, pag nagluluto po ako ng rice, yun pong hugas-bigas, yun po yung nilalagay ko din as fertilizer sa mga plants ko. Ayan, tapos na akong nag-replant ng mga pichay dito banda. Neighbor nila yung lemon sito, kalamansi, tsaka lemongrass, neighbor ng mga pichay. Pupunta naman tayo sa kabilang part ng terrace kasi ang i-replant naman natin dun ay peppers. Ayan, dito naman tayo sa mga pepper. Mga pepper, lumaki na lang sila. Tagalan kasi ako pang transfer, friends, sa mga peppers. I hope mag-thrive sila sa bago nilang tahanan. Ano pa po bang ibang advantages ng gardening? Gardening stimulates the brain. May studies po na nagsasabi na ang gardening may positive influence sa mental health due to its brain-stimulating properties. For example po, with dementia, regular gardening may help reduce the risk of dementia by 36%. Yes po, nabasa ko po yan na nakakapag-help po talaga ang gardening as a hobby sa mga ayaw magkaroon ng dementia. Gardening isn't just a physical activity. It is also a hobby that can offer a plenty of social interactions and cognitive learning. Kung nakukumbinsi ko na po kayo na mag-gardening, kung tatanungin niyo po kung kailangan niyo po ng agricultural knowledge para mag-start ng garden. No, you don't need any farming background to start a roof gardening, terrace gardening, container gardening, or any kind of garden. It only takes enthusiasm for green living and willingness to get your hands dirty. Yun lang po. Ano po ba kinakailangan para sa mga container gardening na gagawin nyo po kung wala kayong space na matatamnan? Simple lang po.
take any simple pot. Better still recycle any of your old containers. Pwede po yung, for example, yung mga soft drinks na plastic, made of plastic, pwede po yun. Pwede nyo po yung gamitin. And then, mixed compost soil. Yun po yung ginagamit ko. Ang importante din po, yung container nyo. May ano po siya, may drainage hole at the bottom of the container. Para po, mag-drain yung water na ilalagay mo at hindi ma-rotten yung roots. At isa din pong sikreto ay lagyan nyo po ng mga stones na maliliit or mga broken pots pieces sa pinaka base po ng pots before nyo po lagyan ng soil para po hindi ma-rotten yung roots. Next thing na gagawin, you need to pour water and check that no soil is discharged through the bottom holes. Kasi di po ba, sabi ko, kailangan niya may mga holes po sa ilalim ng container. Maybe at least 4 holes sa kada container. Next, i-wet nyo lang po yung soil and plant your seeds or sapling. And the last but not the least, yung pinaka masayang part, is you just need to watch your green grows. Yan lang po. Grow what you eat and eat what you grow. Yun po motto natin.